Good morning! Happy Monday guys! Maulan pa rin ang ating umaga ngayon. Ayan. Kulit nila. Nilagay ko yung higaan nila dyan. Nagawa lang tambayan. Ayan, maulan pa rin. Ilang lugar sa dito sa Metro Manila is nag-cancel na ng pasok. Tapos sa naman sa Nueva Ecija, kinumusta ko, maulan din daw. So mukhang tag-ulan na nga talaga. And may mga bagyo na tayong parating. Pag pumasok na ang June, July, expect na natin ang mga bagyo niyan. Anyway, magandang umaga. Tuluto lang ako ng namin. Tanghalian na. Kasi alas 8:30 na eh. So, hindi tayo natuloy kahapon sa hair, guys. Hindi rin ako nakapagpa-schedule. Gawa na nagmadali kami kahapon. At kailangan kong i-check yung nagpasahod kasi si Dayan. So, chinek ko yung mga expenses, yung computation, gano'n. So, yeah. Ayun lang. And today is pupunta kami sa Alabang. Ayun, titingin kami ng pwesto doon para may branch nga sa Alabang. So, yun lang. And for today's menu, ayan, yung binabad ko kahapon dito sa yogurt na chicken. Gagawin nating afritada. Change of guys, change of plan. Pero hindi, originally ito naman talaga yung bala ko kahapon, i-chicken masala ko siya. Kaso ayun nga, ewan ko kung bakit afritada yung una kong naisip din ng pagbukas ko ng ref. Tapos ko si daling gusto niya ng curry, and since okay lang daw, yung masala ko na lang. So, ayan, nagano lang ako guys, butter, tapos onion and tomatoes. Ayan, inaano ko lang siya. Madurog yung tomatoes, and then i-add ko tong chicken masala powder. Tapos ito na, yung binabad ko sa yogurt. Tapos nagpapakulo ako rito ng baby potatoes para hindi naman boring yung masala. Lalagyan ko siya nito. Hello guys! So, yung maaga tayong naligo today. Ay, katapos ko maglinis dito sa kwarto. Ayan, kasi ang init-init. Yung pakiramdam ko ang init-init na umuulan. So, ayun. Toner lang ako netong tomato toner. Yung revive niya. Kasi wala pa yung inaantay kong rejuvenating set na i-distribute ko din. So, ako yung may hawak ng Pasay City. Yung Dull Skin. So, abangan nyo, maganda yun guys. Ang dami na, alam ko lagi kong sinasabi, maganda to, maganda yan. Kasi sa rejuvenating set guys, isa lang naman yung effect nila. Pare-pareho lang yan. So, iba-ibang brand lang. Palakasan lang din ang brand. Depende kung paano mo i-market yung ganitong brand, yung paano mo i-market yung ganitong brand, yung ganoon. Kaya, yeah. So, saan na ba yun? So, since nakakuha tayo kahapon ng finally, nakuha tayo nitong tomato serum. Lalagay na tayo. Namiss ko to sa face ko eh. Kasi, nung wala ito, di pa ako nakakuha nito. Ito yung ginagamit ko na serum. Farm Stay siya. Korean brand siya. Ang ganda niya rin. So, ayun, balik tayo sa tomato serum. Ayan, best seller ko to guys. Promise. Meron akong suki dyan, talagang 5-5, 6-6 for personal use lang nilang din asawa. Hello guys! Magandang hapon. So, we are here sa Festival Mall. Ayan, yung pasahero namin kakagising lang. Kasama si Japong. Ayan, tingin tayo ng pwesto or tingnan lang natin traffic flow. Ayan. Pero nakapag-inquire na ako, pinapa-email lang sa amin yung letter of intent, yung mga requirements, yung ganun. Ayan. Pero gusto pa sila ni Japong. Let's go. Si Kari pala ginamit namin. Niram ko kay Dayan. Good morning! Pasado alas 8 na. Good morning, Rutin! Ano good?
Ha? Morning! Hindi ka pa pwedeng ilabas. Si ano? Maulan. Kaputik sa paa. Ang mga babies nag-ano na. Oo. Sinisira na po. Gumangawa na. So, yun din ako napag-good diet kahapon, guys. Or wala nga pala akong vlog kahapon. Kasi pumunta lang naman kami doon sa ano, diba? Excuse me. Sa Festival Mall. Ayun, same lang din. Pinigyan kami ng requirements sa mga gagawin. Tapos, subject for approval pa yun. Sana ma-approve. Bakit, Maggie? Bakit? Ito bibigyan na ito eh. Sige na, tama na. Ayun. Ay, grabe. Grabe. Ano yan? Ginagawa mo. So, ano ba? Wala, yun lang. Subject for approval. Sana ma-approve. Para meron na tayo doon. May pwesto na tayo sa festival mo. Hindi na kailangan sumali-sali pa sa bazaar. Kasi sabi ko, yung bazaar, pag 1 week or 10 days kasi minsan usually mga bazaar doon, 10 days, 2.5 each day, diba? Parang ang mahal. Might as well mag-ano ka na lang, mag-renta ka na lang ng pwesto. Kahit sabihin mo 30,000 per month or 40, ganun. At least, may sarili kang pwesto. Yung ganun, mas maluwag pa rin. Kasi yung 2,000 a day mo is 1.5 by 1.5 ano lang meters. So, yun. Sana ma-approve, guys. So, yan. Happy Tuesday. Walang pasok ang Metro Manila. Ano yung magic? Ang kulit na ano, guys. Lumalabas ng yelo. Yung aircon namin. Sobrang lamig kasi pag nag-ano na siya. Pag nag-yelo natin yung loob. Tapos biglang ipa-fan mo. Hello guys! Magandang hapon. So, andito kami sa Mandaluyong. May dinaanan na kami ni Daddy. Kaso wala yung sadya namin. Nasa ano pala? Sa Amerika. Kaya di namin makontak. So, ayun, pagbalik na lang siguro nun. Anyway, ayun. Pauwi na kami para mag-grocery nga. Then, ano ba? Wala, mag-grocery lang. Tapos bibili ng bigas. Kasi tomorrow... Edsa. Oh, Edsa. Ay, hindi pa. On Thursday is punta na tayong ano, Palawan. Kailangan may stock ng ano, ng pagkain sa bahay. May iwanan Ito na. pala yung ano eh. Inikot yung natin eh. Ayaw nga. Merienda muna tayo guys. Dito sa Manhan. Ayun. Lomi lang. Tapos siopaw. Inaantay namin. Ayun tayo. Bago kami mag-grocery. Daddy, hindi ka na. Yummers. Daming ano, no? Daming laman. Seafood, lomi. With ano, bola-bola, siopaw. Tapos chicken feet. Kain. Grabe itong Mall of Asia, no? Bigla na lang nagtubuan yung mga ano dito. Mga building. Doon, no? May mga ginagawa pa. May mga crane na yan. Tapos dito, puro na rin ano, call center. Grocery lang kami, guys. Oo, uulan kaya yung bigas. Sino ka ba? Yay, suyo na lang. Kanina pa using-using yan eh. Ayan, di ba? Hindi nyo pa rin talaga matigilan ng yosi niya. 1 stick a day na lang ako. Tapos wala. Tapos pataguyan. Kunwari may kukunin sa baba, sa sasakyan. May kukunin lang ako doon ha. Tapos nakikita ko yan, may mga, sa mga grid-grid na sasakyan, merong yosi. Totoo naman ah. Pero yung pangako niya dati, tatanggalin ko na, yung ganun. Saan nga. Kaloka ka. So, ayun guys, pauwi na kami. Konti lang yung inano namin, grocery namin. Kasi alis din naman kami na itong sunod na araw. May ano lang, may stock lang yung doggies. Tapos si Emma. Ox na yun. Huwag ako nag-aalala din.
pare-pareho. Oops. Hindi nang tumigil dito. Bahay na kami, guys. Ayun, bumili ako nitong ano. Nakita ko to isang mahabang buto. Siguro to buto ng baka. So, ayun. 200 lang. Pinaano ko na. Pinachop ko na. Sabi ko, ilaga ako. Tapos, ano sa mga doggies. Para hindi sila. Ayun, yung may marrow pa. Para hindi sila maboring. Ningal-ngalig sila. Ayun. Tapos, ano yan? Ano yan? Daddy yata. Tapos, mga gulay. Then, ibang, ano ba to? Ito. Lahat na? Wow, thank you, Daddy. So, hindi kami bibili muna ng bigas. 10 kilos lang kasi hindi pa nakadaan na ng... Doon mo na yan. Oo. Ng Cartimar. Ayan. Tapos ito, yung ano pa rin, pata. Para sa kanila pa din. Ayan. Tapos hotdog, bacon. Yun lang, konti lang inaw namin ngayon, guys. Bira naman kasi kami mag-almusal. Lunch na madalas. Ayan. Tapos to, bawang, sibuyas. And then, ayan. Kalabasa. Ayan, halo ko bukas sa pata na muna. Siguro lulutuin ko bukas. Ayan. Tapos French beans. Masarap to sa ano eh. Garlic and butter lang. Then, excuse me, kalamansi. Tapos, anong katutak na ano? Tik-tak. Daddy ah. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ayan, sinalang ko na guys, yung pata. Tapos, may hinaluan ko lang ng kalahating kilo ng beef. Ayan, tapos mga gulay-gulay. Carrots, sigarilyas, tapos bok choy. Ayan. Pagalitan ni Daddy. Oh. Pagalitan ni Daddy. Lalim na. Yung gitero naman tong grutay na to. Hoy. Kayo. Kayo. Out. Out. Loko kayo ah. Hello guys. So, it's time na para sa ating skincare. Oh my God, yung ano ko, arenola ko. So, bagay lagi naman nakikita yan eh. Meron tayong magic arenola dyan. Never mind na lang. Wait lang, ganyan. Yan. Para din nyo makita. So, it's time na para maglagay-lagay ng ano sa face natin. Since wala pa yung dull skin nga. Ang makikita nyo, ang dami ko ng mga pinagpimpulan dito. Ayan. Ayan. Kasi naantay ko yung dull skin. Kasi syempre, gusto natin maging manika yung face, charot. Kasi yung tagline eh. So, yung gagamit pa rin ako ng ano guys, Revive Toner. Birthday pala ni ano ngayon, ni Jada. Happy birthday! Yung pamangkin ko, si Dingding. Happy birthday, Jada Victoria. Happy birthday, Dingding. Ayun guys, ang ganap lang today ha. Busy-busyhan tayo. Tapos tomorrow may lakad tayo. Sasama ko kayo. So, yun. After nung ano, nung serum, ito muna ginagamit ko yung under eye cream. So, pero in fairness, din naman ganun kabad yung skin ko ngayon. Feeling ko lang. Kasi yung mga parang bumpy-bumpy ako dito sa baba. Yung mga patubo at ang pimple to. Kasi monthly naman yan eh. So, ayun. 2 pump lang. So, ayan, kung mapapansin nyo, under eye cream siya. Pero, inaano ko siya sa buong mukha. Kasi ganda niya guys. Tapos, ano din, nice din yung scent niya. So, pasensya na kayo ulit. Puro Prada ko yung mga binablog ko. Ayun, skip nyo na lang kung hate nyo na ako sa mga pag-promote ko ng mga bagong products. Okay? So, yun lang guys. Ang ganap today. Hindi na rin kami nag-dinner ni Daddy. Gawa na yung merienda namin kanina na lomi, napakarami. So, inubos namin. And, ayun, super busog pa ako. Lomi tsaka, ano yan? Siopaw. Tapos with chicken feet pa. Yeah, yun lang. Good night. See you bukas.